Ay guys, magtanong tayo bakit ang tatanungin natin bakit excited yung mga excited yung mga OFW. Nako, ang ingay. Excited yung OFW na umuwi, no? Bakit sila excited? So magtanong tayo dito, hahanap tayo ng matatanungan, no? Mahanap tayo ng matatanungan. Nako, hindi na ako nabubulol na ako. Grabe. Hahanap tayo ng matatanungan kung bakit excited yung mga OFW na umuwi, no? So hanap tayo, ha. Samahan niyo ako, guys, ha. Samahan niyo ako. Okay? Lakad tayo, ang dilim. Saan kayo makakita ng tao dito? Ang dilim-dilim. Oh, ito may tao, may tao. Ito. Tanungin natin 'to. Nako, si Kuya si Kuya parang nag-iisip pa. Pare. Boss. Bakit nagmamadali? Bakit excited yung mga OFW na umuwi? Anong dahilan? Baka gusto nila tumikim ng malaking saging. Ha? Bakit? Bakit gusto nilang tumikim ng malaking saging? Ano? Kasi tigang na siguro. Ayan guys. Grabe. Ayan guys. Grabe. Natatawa ako ni paring ni security, no? Grabe yung sinasabi niya. Baka siguro tigang na. Naku, grabe. Totoo ba 'yun, guys? Paki-answer lang sa mga ang ingay-ingay naman. Paki-answer lang sa mga OFW diyan, ha. Bye-bye, guys.